gusto ka. Ayun o. Nauna yung paa mga kaibigan. Nauna po yung paa mga kaibigan. Pagtigasan ng ulo. Kailangan magmatigas ang ulo. Masunurin. Masunurin dapat. Huwag matigas ang ulo. Ayan o. Mga kaibigan, yun po. Yun po, saluhin nyo. Ayun, yun o. Liver lover yan. Liver lover o. Basta natin pag-delay. Harap! Parehas yan eh. 132 to, 130. Kaso yung 100 degrees, yung 100 degrees nasa katawan eh. 30 lang yung buong ibang pag-set. Siya rin sa No? Si Chris 130, pero 30 lang yung buong katawan. Yan o, maganda po yung angulo mga kaibigan. Angulo nila. Ito naman, straight. Oh, yun, liver lover yun. Ha? Liver lover. Nasa liver ang tao. Yun o, liver lover. Yun o. Ay, sorry daw, sorry. Sige lang. Walang mouthpiece na. Sorry, ba't walang mouthpiece yan? Show. Oh, wala eh, matapang yan eh. Hindi, yung ngipin po niya, mouthpiece na yan eh. Sa ulo ko, sige, dahan. Sige, dahil daw yung ulo. Yung ulo ni Chris. May laban pa yan bukas sa ano, sa Igiban. Yung ulo, body lang. Body lang daw niya. Sige ako na yan. Sige ako sa buka. Kaya naman yan. Bungi. Tama, di na makakiti si Chris oh. Sige, Michi. Bye. Dali na. Dapat nakasimangot kayo. Tingnan. CJ, seryoso yun. Ayun, ginawa ko mga kaibigan, may mouthpiece eh. At least matasanay na sila. Okay yan, yan yung kailangan ni CJ. Hindi kasi sasaloy din yung mga suntok talaga. Oo, kasi hindi nyo kilala yung kakalabanan nyo. Taas mo. Malay nyo, ako yun. Yan, napagod lang yan si Sige, pwede mo na punatan. Yan, pagod na si CJ mga kaibigan, wala nang paa. Ayan o, wala nang paa yan. Sige Chris, walang paa oh, wala nang paa. Pag-sorry sa wala kayo sa simbahan. Oh, kalahati na lang yung paa oh. Sugod. Yan. Oh, wala nang paa, parehas kayo. Kalahati na lang. Ayun. Ayun. Ganda nun ah. Okay, last na Jessica. Balita, nice. Oh, no eating below the bell ah. No eating below the bell. Ayun oh, maganda yung pagkakas. Sige. Sige. Wala pa yung towel, di pa hinagis. Okay, nagalaw na No eating below the bell. Ito ka lang. Ayun oh, no eating below the bell. Salita. Oh, ayos yun oh. Ayun oh. Ayos na ayos yun oh. Wala ko kayo. Basta no eating below the bell ah. Versus Columbus versus Kailan. Nice. Bukugin mo! Jump straight. Partner. Maganda yung kumpiyansa kanila. Ganyan yung nakakita mo na ako.
Siyempre, malaking credit natin dito kay Red Corner kasi 27 years old, pero nandito pa siya sa harap natin yung bakang pinagilas pa na. Diba? Kasi lang natin kita ng record. Ayun. Corner. Wala na yung five rocks. Award na na ako. Awards. Oo. Lahat ng ginagawa. Ito yung hobby niya. Sabi niya, ayaw ko basketball, gusto kong boxing. Yup! Diba, partner? Ayun! Napaka-sportsmanship po sa ating mga fighter. Alright. Jump straight. Nice. Jump straight. Ayun, ready, last round. Dahan-dahan. Partner, ang lalakas pa naman Yeah, ng hangin yeah. ko. Last round na. Jump. Pero, ito yung tinatawag na sweet science. Kasi syempre, boxing sweet science yan. Lahat ng ginagawa nila, pinag-aaralan nila ng tama. Or hindi yung talagang yung katulad kanina, pag nandiyan pa ang person na kung mag-iisip yun, ayun, brother. Nice, nice. Gusto mo yung partner? Nakita mo yun? Nakita mo yung partner? Sa akin na sila eh. Tumatiming lang sila eh. Diba? Kumbaga, ginagamitan nila ng CNC yung mga galaw nila partner. Which is good kasi ganun talaga sa pro boxing or sa amateur boxing. Kailangan natin din, diba? Hindi pwedeng arang-arang ng arang-arang. Siyempre, okay lang, malakas ang Yup. hangin ko partner. Okay. Pero pag kami ng fighter na, nag-iisip ka lang sa akin. Nakita mo yung ilag niyo, partner? Partner, sa mga gutom lang, ang mahirap dito ng budget. Partner, Buwi mo na. okay, partner. Hi guys, sana nagustuhan nyo yung sinishare ko sa inyong video kasi hindi lang naman talaga ang pinasok ko guys ay tricycle driver. Nag-try din ako mag-boxing at talaga masasabi ko sa aking sarili guys na hindi talaga madali maging boxing. Magbo-boxing dahil kailangan talaga disiplina sa sarili at sa pag-training pa lang guys ay mahirap na. Basic pa nga lang yun dahil amateur pa naman siya. Kaya hindi talaga madali rin. Tsaka nung nagkaroon na ng pandemic, nahinto na rin ako sa training. Nag-iisip ko ngayon kung itutuloy ko pa ba or hindi na. At naisip ko rin guys na ibabahagi sa inyo yung video na yun. Dahil ang content ko talaga sa pagbablog guys ay sa aking sarili. Ang buhay ko, ano ba ang kaya ko pang gawin. At may share ko sa inyo yung aking kwento ng aking buhay para magkaroon naman ng istorya sa aking sarili. Kung saan man ako naroon, sa probinsya or nandito sa Manila, yun ang aking may share sa inyong video. Kaya yung gustong subaybayan ng aking buhay guys,
Ayan, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking channel para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pang video. At huwag ninyong kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pang video, guys. Saka hindi lang doon, guys, marami pa akong gustong gawin. Lalo na nasa kalsada ako parati. Marami akong nakikita mga kapuspalad nating mga kababayan talaga, guys, na kailangan talaga siya ng tulungan. Ngunit ako walang-wala rin naman. Kaya ganun na lamang yung nararamdaman ko na tinago ko na lang sa aking dibdib. Gusto ko talagang tumulungan sila pero wala naman akong maitutulong. Lalo na, guys, pagdating sa pinansyal, walang-wala rin naman ako. Hirap lang ako, guys, bilang isang tricycle driver lang ako. Kaya nga sinubukan kong mag-boxing, ngunit may edad na ako, guys. Kaya nahihirapan na rin ako. Nararamdaman ko na rin yung pagod sa katawan. Sa pag-training pa lang, mahirap na talaga. Kaya sana, guys, nasihan kayo sa ibinahagi ko sa inyong video bilang isang boksingero. Naramdaman ko rin yung mga nagbuboksing, talagang marami rin yan silang pinagdaanan, guys. Sakit sa katawan, hindi talaga maiwasan na mabugbog ka talaga. Sa training pa lang, sa sparring pa lang, talagang may pagkakataon na magkainitan na, lalo na pag natamaan ka rin na malakas, gusto mo rin gumanti. Ganun. Imbis na sparring lang, parang totoong laban na rin ang mangyayari. Alright, guys, maraming salamat, guys, sa mga nag-subscribe sa akin channel. Talaga na maraming salamat talaga sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo at sa mga mag-subscribe pa sa akin channel. Ang content ko talaga, guys, sa aking buhay, kwento ng aking buhay sa aking sarili, ano pang kaya kong gawin at magagawa pa, guys. So, guys, hanggang dito na lang yung aking video. Paki-share na lang, paki-like kung nagustuhan ninyo po ang aking video. At inuulit ko po, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking channel para masubaybayan ninyo ang aking kwento sa aking buhay, guys. Okay, guys, nandito na lang, guys. Maraming salamat, guys. Bye bye, guys.